yun magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay August 15, 2023 at ito pong China patuloy pong iginigiit na ayon sa kanila ang karapatan daw po diyan sa Ayungin Shoal, no? Eh pag-aari daw po nila 'yan. Nakakatawa sapagkat napakalayo po ng Ayungin Shoal sa bansang China. At kung ang pag-uusapan po ang exclusive economic zone na sinet po ayon sa international standard Dalawang daang milya po mula sa dalampasigan ng bawat bansa ang exclusive economic zone. At kung susukatin po natin itong Ayungin Soul, Ashol uh, mula po doon sa bansang China, eh thousands of kilometers or probably mga nasa 600 to 700 miles po ang layo niyan mula po sa kanila. Samantala dito sa atin, nasa 100 more or less lamang na milya 'yan mula po sa ating dalampasigan. Malinaw na malinaw na ang ayong shoal ay nasa bahagi po ng ating exclusive economic zone at pag-aari po iyan ng Pilipinas pero ayaw pong magpatalo ng China in fact nagpa-press conference pa po sila kahapon at kasama ng deputy spokesperson ng ng uh, Chinese embassy yung isang Pilipina kilala nyo ba yung tinutukoy ko yung isang political analyst na anti-Marcos pero pro-China ang apelyido kasi niya ay Chinese. Si Uy, kasakasama doon sa press conference. Ano ang tawag kaya natin sa kanya, no mga tol? Ito po ang balita mga tol. Patuloy pong iginigiit ng bansang China na sila po ang nagmamay-ari ng Ayungin Shoal. Kaya naman, iginigiit din po nila na ito pa rin daw po ng Pilipinas ang pangako po nito na aalisin ang BRP Sierra Madre Diyan po sa Ayungin Shoal. Mukhang nakakalimot yata ito pong bansang China. Ipagpalagay natin na meron pong pangako sa mga nakalipas na panahon. Obligated po ba ang bansa po natin sa kasalukuyan na tuparin pa ang pangako na yan? Ang tanging kasagutan po dyan ay hindi. Sapagkat kung sino po ang presidente, ay siya po ang chief architect sa foreign policy. At malinaw po na sinabi ng ating Pangulong Bongbong Marcos kung muli po natin itong panonoorin. Sinasabi po dito ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos na wala po siyang alam na anumang kasunduan para bawiin ang para ilipat o alisin ito pong BRP Sierra Madre diyan po sa Ayungin Shoal kung sinumbit po iyan ng ating mahal na Pangulo at sinasabi niya na ito po ay kanya nang binabawi, ibig sabihin ang pulisiya na dapat na irespeto ng China sa kasalukuyan ay ang pahayag ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Baliwala na po yung mga nakaraang pangako kung meron man. Ano? Muli nating pakinggan ang sinasabi po dito ng ating Pangulong Bongbong Marcos. I'm not aware of any agreement uh, that the philippines should remove from its own territory its own ship the espese armada from the yungin ship. and let me go further if there does exist such an agreement i rescind that agreement as of now yan ang polisiya na ngayon ng pilipinas kaya kayo bansang china kung tutuusin, hindi nyo dapat pinangihimasukan ang polisiya ng Pilipinas. Bakit nyo ipagpipilitan sa Pilipinas na irespeto yung pangako sa inyo sa mga nakalipas na panahon? E bali wala na yon. Kung sino man ang nangako na yan, hindi na po dapat daw pag-usapan. May punto si Senator Chis Escudero dito po sa kanyang interview sa The Source kanina. No? Panoorin po natin yung sinambit po dito ni Senator Cheese Escudero. Napakaganda po ng kanyang punto dito. Actually, hindi nga dapat tayo nagtatalo-talo. Kasi dapat nang sinabi ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos na binabawi niya na kung merong mang agreement, yun na lamang kagad daw ang punto natin at hindi na tayo nagpapadala pa sa mga sinasabi nito pong bansang China. Panoorin po natin ang interview na ito nitong si Uh, pink web dito po kay Senator Cheese Escudero. Yan. How, how do you feel about this? Number one, China insists that the Philippines committed to throw away the Shera Madre. No Philippine official has actually confirmed this. President Bongbong Marcos says, e even if hypothetically there was such an agreement, he is rescinding it now. Yun ho ba na sinabi ng Pangulo na walang official na nagko-confirm nito, should this once and for all put an end to this so-called commitment, sir? Yes, Pinky. That oh, should put an, an end, end to the issue. And I agree. Ano? Nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos, na kung meron mang agreement, pinatapos ko ito ngayon. Tapos na ang issue, bakit pa ini-insist ngayon ng China na dapat ito ng Pilipinas, yung BRP Sierra Madre, dyan po sa Ayungin Shoal. Kasi kung lohika ang pag-uusapan natin, sino ba ang dapat masunod? Yung dating Pangulo ba? O kung sino man ang merong nangako dyan sa paghila ng BRP Sierra Madre para alisin dyan sa Ayungin Shoal? O ang dapat masunod ang ating Pangulo sa kasalukuyan? Siyempre ang sagot, dapat masunod ang Pangulo sa kasalukuyan sapagkat ayon sa ating konstitusyon, ang sinasabi ng mambabatas na ito na si Senator Kiss Escudero, chief architect ng foreign policy, ang sitting president. Ituloy po natin ang pakikinig dito po kay Senator Escudero. Nagsalita ang Pangulo sa ilalim ng Saligang Batas. He is the chief architect of our foreign policy. And um, previous presidents could not have um, enacted a policy that is irrepealable, that is unchangeable. The current sitting president is the chief architect of our foreign policy. If he says kung meron man, I hereby rescind that, then yes. that is it. Ang nakakalungkot oh. lang. Baby. Diba? That is it. Ayan na yun. Hindi papayag ang Pilipinas na tanggalin ang BRP Sierra Madre dyan sa ayong Shoal. Eh sabi nga ni Chises Cudero, nakakalungkot kasi parang nagpapadala po tayo sa bansang China na dadala tayo ng mga pananalita ng China at parang nag-aaway-aaway pa tayong mga Pilipino. Ang masakit pa dito, yung iba, kumakampi pa at pinangangatwiranan pa ang katwiran ng China, ang aggressive behavior and unlawful acts nitong China. Kinakampihan pa ng mga tao na ito. Pakinggan natin yung latest na balita tungkol sa pag insist ng China na sa kanila daw po ang pag-aari niyang pong ayungin Kaya dapat alisin ng Pilipinas as promised yung BRP Sierra Madre. Pakinggan po natin ang balita na ito mula naman po sa GMA mga tol. Iginiit ng kampo ni dating Pangulong Joseph Estrada na hindi siya ang nangako sa China na tatanggalin ng BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Gayunman, patuloy ang paninindigan ng China na sa kanila ang ayungin. Balita natin ni Chino Gaston. Mahigit isang linggo mula na bombahin ng water cannon ang mga Pilipinong kasama sa resupply mission sa BRP Sierra Madre muling giit ng China. Kanila ang Ayungin Shoal. Kahit pa bahagi ito ng ating exclusive economic zone at continental shelf, alin sunod sa 2016 arbitral ruling na napanalunan ng Pilipinas. Nakakatawa, di ba? Iginigiit talaga ng China na sa kanila. Eh, kung titingnan nga natin mga tol, sa lahat ng anggulo sa atin yan. Geographically speaking, napakalapit sa ating bansa, nasa loob ng ating exclusive economic zone at napakalayo sa bansang China. Historically speaking, ang mga ninuno po natin, matagal na pong nangingisda sa parte na yan, pag-aari po iyan ng mga ninuno po natin. At, igit sa lahat, kinampihan po tayo ng international court dito eh yung Permanent Court of Arbitration sa The Hague at sinasabi na ang nagmamayari ng Ayungin Shoal or dyan sa parte ng West Philippine Sea kasama yung Scarborough Shoal ay Pilipinas, hindi China. Pero hindi nire-respeto ito ng bansang China. Yun ang nakalulungkot. Marahil napakalakas kasi nila, kaya kayan-kayanan lamang nila kahit tayo po ang kinampihan sa usaping legal. O ituloy po natin at nakakatawa na nakakainis ang makikita po natin sa mga susunod na yugto ng balita na ito na may mga Pilipino. Sa bagay, Chinese din naman siguro ang tao na ito kaya kumakampi sa China. As the Philippine side, ito, insisted on... nakikilala nyo ba ito? Ito. Kilala nyo ba ang babae na ito? Ito yung political analyst sa SMNI eh. Na walang ginawa kung hindi purihin ang Duterte. Tapos, sitahin ng sitahin, criticize ang kasalukuyang gobyerno, ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Yon ang pag-aanalisa niyan. Bias against the current administrations and bias in favor sa former administrations. Diyan nyo makikita kung gaano kabayas ito pong analyst na ito. Pumapabor lagi sa Duterte, pumapabor lagi sa China, galit sa Amerika, ayaw sa kasalukuyang gobyerno, eh kaya naman pala. Kasi ano ba kaya ang interest nila rito mga tol? Dahil kalahirin nila yung bansang China? O pakinggan natin ang sinasabi nitong Deputy Chief of Mission ng Chinese Embassy na si Zhou Xiyong. O pinagpipilitan nila rito na sa kanila ang ayungin siyol. ang transporting construction materials to the grounded vessel for overhaul and reinforcement with the intent of permanently occupying Junay Rift. Oh, tingnan yung narrative nila, no? Tayo pa ang pinalalabas na parang sinungaling. Ang sinasabi ng Armed Forces of the Philippines, ang dala ng bangka na inoccupy na kinomisyon ng Armed Forces diyan po sa Philippine Coast Guard ay resupply doon sa ating mga sundalo. Ibig sabihin, kasama doon ang pagkain, fuel at iba pang mga pangangailangan ng ating sundalo na nakabase diyan sa BRP Sierra Madre. Walang sinasabi na merong kaila merong dalang mga construction materials at para i-repair ang BRP Sierra Madre. Ngayon, kung sakasakali mang merong dala ang Philippine Coast Guard or ang Philippine Navy Armed Forces of the Philippines, wala na kayong pakialam doon. Kasi ang pag-aari ng BRP Sierra Madre ay nasa Pilipinas at ito ay nakalagak sa teritoryo ng Pilipinas. Bakit ninyo pakikialaman yung ginagawa ng Pilipinas? Yan ay maliwanag na panghihimasok sa kasarinlan po ng ating bansa. Pambabastos po yan sa sovereignty ng ating bansa. Tapos ikakatwiran ninyo, kaya nyo wina water cannon yung aming mga sundalo eh dahil pag-aari ninyo ang, ang ayungisyol. Nakakatawa naman yung claim na ito ng China. Sinasabi kasi ng China na ito daw po makatapos ang World War II ay inaward po sa kanila ng bansang Japan. Nakakatawa, di ba? Pero mo, makatapos ang World War II, pag-aari ba ng Japan itong Ayongin Shoal? Ipagpalagay natin na inaward nga sa inyo ng Japan yan. Pero ang tanong, naging pag-aari ba ng Japan ang Ayongin Shoal? Definitely hindi dahil nanakop lamang sila dito sa Pilipinas. At kung nanakop lamang sila, wala silang naging pag-aari man dito sa Pilipinas. Nung tayo ay pinalaya pagkatapos ng gera, lahat ng mga matatagpuan sa ating teritoryo, pag-aari ng Pilipinas at hindi pag-aari ng Hapones. Kaya kahit sabihin in award sa inyo yan ng mga Hapon, hindi nyo pa pwedeng i-claim sa amin yan dahil hindi naman in the first place naging pag-aari yan ng Japan at wala silang karapatang i-award ito sa inyo. Tuloy natin, ano pa ang sinasabi nitong, nitong uh, deputy spokesperson dyan po sa Chinese Embassy. The above is the cause of this incident. Anila, hinihintay pa rin nilang tuparin ang pangako umano ng Pilipinas Malabo na, na alisin ang BRP. Hindi na nga pe, pwedeng tuparin eh. Dahil unang-una, iba na ang Pangulo ngayon. Ang pinagpipilitan kasi nitong China, pilit na pag-usapan ng mga Pilipino ang issue. Kung sino ba ang nangako. Parang tayo, na biktima din tayo nito eh. Ano, ngayon ko lang din na-realize, dapat hindi na pala natin pinag-uusapan kung sino ba ang nangako o kung sino ba ang dapat sisihin. Kasi tapos na eh ang issue eh. Katulad nung sinabi ni Senator Escudero, wala na tayong dapat pang pag-usapan kung sino ba ang nangako o kung sino ba ang may kasalanan. Ang punto na dapat natin pag-usapan ngayon, kung sino ang may karapatan at kung sino ang dapat nating sundin. Ang may karapatan, maliwanag ang Pilipinas at ang dapat sundin ay ang polisya na ipinatutupad ng kasalukuyang gobyerno na pinamumunuan po ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Yon ang dapat nating pinag-uusapan. Tuloy natin mga tol. Sierra Madre, 24 na taon matapos itong isagsad sa Ayung Insol noong 1999. O yan, punta Panahon... tayo sa history. Sa Wikipedia tayo magbase. Ano ang sinasabi po dito? First time ko lang din po itong babasahin. Ano? Sabi po dito, BRP Sierra Madre. Ito pala ay nagsimula sa pangalang USS LST-821 na pinangalan ng muli na USS Harnett County. Ito po ay isang class tank landing ship na binuo po ng United States Navy sa panahon po ng World War II. At siya po ay pinangala ng din na Harmet County, North Carolina. At ito po ang tanging U.S. naval vessel na naipangalan po sa pangalan na yan. Pinagsilbihan po nito ang United States Navy noong World War II at noong Vietnam War. At ito po ay tinransfer sa South Vietnam's Republic of Vietnam Navy at ito po ay muling pinangalanan na RBN Mai 2 or HQ 800. Matapos po ang Vietnam War, ang Harnet, ang Harnet County ay tinransfer po sa Philippine Navy. At dito na po ito pinangalanang BRP Sierra Madre. Noong 1999, ang gobyerno po ng Pilipinas ay sinadya po itong isadsad dyan po sa Second Thomas Shoal o mas kilala po nating Ayungin Shoal. Yan po ay bahagi ng Spratly Island na ang layunin po ay maging himpilan po ng ating Philippine Marine Corps at ng ating Armed Forces para po magkaroon po tayo ng pag-assert sa ating kasarinlan dito po sa area na ito dahil meron nga po tayong pagtatalo sa pag-aari mula po sa China. Yan po, ano, napakasimpleng kasaysayan na hindi maikakaila. At kung titingnan naman po natin mga tol, ang lugar na ayungin Shoal, yan po ay malinaw na sa atin. Uulitin lamang natin, bahagi po iyan ng ating exclusive economic zone. At imposible na maging pag-aari po ito ng China. Napakalayo po sa inyo, thousands of kilometers ang pinag-uusapan mula po sa inyong dalampasigan. At ayon po sa ating international guidelines or yung UNCLOS, ang layo ng EEZ ay mula sa dalampasigan patungo sa gitna, 200 milya po ito o mahigit sa tatandaang kilometro mula po sa dalampasigan, pag-aari po yan ng bansa at tinatawag itong exclusive economic zone. At ang ayung Shoal, nandyan po sa bahagi na yan ng Pilipinas na pag-aari nga po namin dahil parte po iyan ng exclusive economic zone. Bakit hindi nyo yan marespeto? Bakit ang pinagpipilitan ninyo ay yung inyong walang kwentang nine dash line? Na ang pinagbabasihan nyo lamang ay inyong kasaysayan. Nagalit tuloy, itong si Secretary of National Defense. Subukan natin balikan yung video. Gibo Chudoro eh. Ano ang sinabi ni Secretary Gibo Chudoro diyan po sa issue na yan? He was outraged. Ano? Nagagalit po siya sa aksyon ng, uh, ng China Coast Guard in particular. Balikan ko lamang po yung video. Gusto ko lamang pong ipadinig sa inyo kung ano po yung sinambit nito pong si Defense Secretary Gibo Chudoro. Pakinggan po natin kung paano po nadidismaya si Attorney Gibo Chudoro, ang ating Secretary of National Defense, action po na yan ng Bansang China. I think the narrative Ito ang balita kaugnay sa pinakahuling panggigipit ng China sa mga barko ng Pilipinas sa may Ayuming Shoal <laughs> Naglabas ng saloobin si defense chief Gilbert Teodoro. I'm I'm outraged. I'm outraged uh, about the incident. Nakita natin post World War II, ibang history. Hindi ba? Pati pati yung pag uh, ni-name kung sino ang bayani, kung sino hindi nagkakagulo. Tapos aasa tayo sa history ng dayuhan na oh. gusto manak. Na. Darer nag yun. yun. Huwag nyo na kaming paasahin sa history ninyo. Wala kaming pakialam sa kasaysayan ninyo, China. Ang pinupunto lamang po namin dito bilang Pilipino ngayon, and hopefully nagkakaisa po tayo, ang ayungin show pag-aari ng Pilipinas. Tatlong bagay ang pinangahawakan po ng bawat Pilipino dyan. Yung geographical proximity po nito, yung kasaysayan po mismo ng ating bansa, higit sa lahat, yung pag award na tayo nga po ang nanalo dyan sa claim natin noong 2016 sa Permanent Court of Arbitration. Kayo, meron ba kayong pinangahawakan? In fact, ang mga nasyon, suportado ang Pilipinas dito. Pero ang masakit kasi na katotohanan, hindi natin maigiit ang ating karapatan dahil binadaan po tayo ng China sa psychological warfare. Maliwanag na Cywar ang ginagawa po ng China sa kasalukuyan. Sinusubok po ang ating pasensya. Sinusubok po ang kakayahan ng ating armed forces. Wala naman tayong magagawa kung hindi pansamantala mag-yield dito po sa China. Kasi hindi naman po natin kayang makipag-head on sa pamamagitan ng armadong pakikipaglaban dito sa China. Eh maaari siguro, kung ang ating uh, gobyerno paglalagakan ng pondo ng higit na mas mataas katulad ng isinusuhestyon nitong si Senator Francis Escudero na sana ang pondo ng ating Department of National Defense, particularly ito pong ating Philippine Coast Guard ay madagdagan at mapalakas ang kanilang mga kagamitan nang sa ganon, yung mga ganitong pangyayari, hindi na po masyadong magawa ng mga China Coast Guard. Kasi ang unang-unang basihan nila, laki ng barko. Napakaliit ng barko ng ating China Coast Guard kumpara sa napakalaking barko ng China Coast Guard. Hindi na nga kinakailangang i-water cannon kung tutuusin. Didikitan lamang ng barko ng China Coast Guard yung barko natin magiging mapanganib na para sa barko natin at kailangan na nitong lumayo. Pero siyempre, hindi naman palaging pwedeng gawin niya ng China dahil alam nung po nila yan na paglabag po iyan sa international commitment ng bawat bansa na dapat ino-observe ang maritime policy. Ganun pa man, makapal talaga ang pagmumukha ng China at inuulit-ulit ito sa ating Philippine Coast Guard. Ngayon, meron pong binabalak o plano na muling mag-resupply dyan po ang ating kasundaluhan. Sana naman sa mga pagkakataong ito, wag nyo na pong harangin, i-water cannon, ang Philippine Coast Guard or Philippine Navy. Kung gaano nyo pin...